Good evening, everyone. Such a wonderful night, to be in the presence of God. Maupay ko magdayo ang presence ni Lord? Amen. Kauupay lang induro. So, ayun na natin pagpaihahan, no? I know nga excited kita katalan niya na. Okay, so let me start by this question po. What do you feel every time nakikita mo nga na-stand din yung pulpit or ay mga nag-replay ang guitar, nag-lead ang worship, or yung pastor na nag-lead natin Bible study? Ano yung mga cell group leader? Ano yung na-feel every time nakikita niyo hera? Nakaka-inspired. Actually, I heard someone saying nasa niya, someday I want to stand right there the pulpit. And na-overjoy ako when yung desire na mag-serve kay Lord. Actually, damo na ako debatean dito. But may question niya na umabuta ako mind nga. Pero nasa nga, marang kaya yan cost? And kung ano ang pag-stand din sa pulpit, marang kaya hiya kung ano't mangyayari ha iya. Amen? Kasi, I know, what's my point po ba? I know na-inspire ka mo seeing those young preachers standing here. And that's good po nga na-inspire kita. Di rin kaya malaing na-inspire kita haira. How they encourage others, paano na nakaka-influence sa iba. It's not wrong nga, na-inspire kita haira po mga bugto. What you didn't know po bugto is, standing here in front of you, may daka mo mga diri nahikitan nga nangyayari, inabuhi ang mga tao nga natugdaw nga din. Damo nga butang nga diri ni nahikitan. Sacrifices, sleepless night, unexpected troubles, and all the pains that they have to endure para la makagpadayon nga makag-encourage sa ato na tanan. Kaya, diri man malain po nga ma-inspire kita ang tao. But it is not a good motivation na mag-serve the Lord just because we are inspired ng tao. You want to ask why? Why? It's because pag na-fail itong tao ngayon magitikitan, what will happen to you? Once na-fail hiya, nagitan natin hiya nga, hiya nag-encourage siya ako, kaya na-fail hiya. Na-fail nga niya nga na-stand niya pulpit, ano pa kaya ako? So see? So again, it's not wrong nga ma-inspire kita hanapin mga ate, kuya, but we need to have the right motivation kaya ano kita mag-serve ng Lord. Amen? Naintindihan ko ba natin? Well, maybe may natin na una, kaya ano kailangan ko pa mag-serve? I go to church every Sunday. I attend my cell group. Di ba ba ito yung enough? Para masiring ko nga, mapalipay ko na Lord? Well, mga buktok, the truth is, kapag na-realize mo na, kung hindi Lord ay mo kinabuhi, there are two things that will happen to us. Kapag nakikilala natin ni Lord, more and more, ngayon kapag personal na natin nakikilala ni Lord, duhala it mangyayari aton. Okay? The first is, and atong first response, kapag nakikilala natin ni Lord, na kami kitang desire to worship Him. Amen? Our first response, when we recognize that God's ultimate purpose that He created us is to worship Him. That is the first response. The second is, kapag nakikilala natin ni Lord, nga nag-grow natin to walk nga dahaiya, the next response nga nagkakamiadan atong kasing-kasing is to obey Him and serve Him. Obedience and service. Amen? Kaya, it is impossible nga mag-grow kita atong walk nga kang Lord, but waray kita desire na mag-serve na mag-obey niya. Magdugtong ito niya for me. And because I can sense it, and I feel ko that most of you here, you have the desire to serve the Lord. You want to be used by Him. Kaya I want to help you nga mag-prepare ang iyong kasing-kasing
kung paano ba talaga mag-serve ka, Lord. Ano kaya ang cost nito? Anong mangyayari haakon? Anong mangyayari haakon? Because I'm telling you, pirik ka, mag-expect kung anong mangyayari once you give yourself to God. Amen? So, ang atong pinaka-main topic, hindi nga mga naglabay nga bulan ng mga past nga mga services is all about serving, all about discipleship. Kaya, kung napansin niyo, tanan natin mga topic about serving and discipleship. Kasi, ito yung reason or purpose na save kita ni Lord. Now, before kita mag-continue, i-assess anay natin atong kalugaringon. Do you really want to serve God? Pili lang kita hininga tulo. Always kung hindi kita pakiana, I just want to make it sure. Kasi adalay ito tuloy. Gusto, gustong-gusto, or gustong-gustong-gusto. Hain kaya kita ito dida. Hain. Hindi kasi nga gusto ko mag-grow. Gusto ko mag-serve ka, Lord. Wow, praise God. Waray na alsa. Kasi nga gustong-gusto. Naawad ka na pag-alsa. Sige na ako. Maramang ko alsa ka na. Hinuwanin kaya ka nga gusto ko. Amen! Praise God! And if that's your answer mo to, let me introduce to you our theme this tonight po that is entitled, ano man? Aram na tara. Amen. A heart for service. What makes a heart of a servant of God? Ano ang mahigitan nato na kasing-kasing kan usang nga tao na nagsiserve ng Lord? Amen? And let's answer this question po mga bukto through the life of our Lord Jesus during His earthly ministry in John's account, chapter 13, verses 1 to 10. Basahon natin. We will be reading from the New Living Translation. I hope nakikita niyo at haluyuhan, no? Okay, verse 1. Before the Passover celebration, Jesus knew that His hour had come to leave this world and return to His Father. He had loved His disciples during His earthly ministry, during His ministry on earth, and now He loved them to the very end. It was time for supper, and the devil had already prompted Judas, son of Simon Iscariot, to betray Jesus. Jesus knew that the Father had given Him authority over everything, and that He had come from God and would return to God. So He got up from the table, took off His robe, wrapped a towel around His waist, and poured water into a basin. Then He began to wash the disciples' feet, drying them with the towel He had around Him. When Jesus came to Simon Peter, Peter said to Him, "Lord, are you going to wash my feet?" Jesus replied, "You don't understand now what I am doing, but someday you will." "No," Peter protested. "You will never ever wash my feet." Jesus replied, Unless I wash you, you won't belong to me." Simon Peter exclaimed, "Then wash my hands and head as well." "Lord, not just my feet," Jesus replied. "A person who has bathed all over does not need to wash, except for the feet to be entirely clean. And you disciples are clean, but not all of you." For Jesus knew who would betray Him. That is what He meant when He said, "Not all of you are clean." So, why Jesus have to get up take the basin, put water into it, and wash the disciples' feet? Kaya kailangan nito niya himuon? Pwede man niya itugto nala, igyakan nala. Pwede man niya i-istorya nala. Sugatin niya ang pag-serve. Sugatin niya. The answer is, Jesus is giving an example to His disciples to follow. He is a kind of leader who will not just teach you, but He will show you how to do it. Amen? Amin ito yan pinakamaupay ka leader. Now, if you still remember po ang aton message last Sunday about life ni Apostle Paul, Acts 20, that was his farewell message to the Ephesian church. Farewell message to niya. And our passage tonight, this is Jesus' farewell message to His disciples.
So, parehas mga farewell message gihapon. Actually po, from chapter 13 to chapter 17 po ang book of John, amin to ang mga farewell message ni Jesus Christ sa iya mga disciples. Now, what's interesting about goodbyes? First is, kung naalala natin, ang dramatic na nangyayari ito yung scene. Ang heartfelt na message ang nalakat. Diba? Kung nararamdaman niyo, gin-example pa natin kung kailan ka kung hantay nga naka-experience kita ng break-up, at times nga nagbubulag na kita atong mga sangkay, may mga farewell messages kita ira. Yan dramatic ito ora-orakay. Bisan diri ka dat tumangis. Kapag aada pang may tungas hindi, bigla ka na natangis. Diba? And may mga instruction. And this is also true to Jesus. Hininga time na last moment na ni Jesus Christ sa iya earthly ministry, may nariya instruction para iya mga disciples. And wala niya gintudduha ira in words, but ginhimo niya in action. Nga that's amazing about Jesus. He added a significant action section. Kumbaga, dili talaga niya ginhinakay, iya talaga ginpakita. Nga, that's what makes his farewell message unique. Tungod kay, nakikitaan nila, nakita niya kung paano ni Lord ginhimo, dili nila makakalitan. Amen? Kung haamon kaya yan ang panahon nangyari at kung nakita natin ni Jesus Christ na tigdala bumuhat, tapos pinalimpiyan natin mga tiil, kahit ata kaya aton mga tiil, mara naman kita ito't mga amoy niya. Di ba? So, mga ka-around, ora-ora. Kaya, suwa dito ng mga scenario, really amazing kandi natin mga kalimtan. Okay. So, later, I will share usa nga instance di diha church nga diri ko lahat na ngalimtan tungod kay simple liya nga bagay nga ginhimo niya, pero may message nga daraha ang kasing-kasing. Later, I will share it with you. So, for now, bukto, ini nga message ni Jesus Christ, ini nga iyang farewell message sa iyang mga disciples. This is not the final goodbye. Kaya no, He will be gone physically. Mawawala physically, but His presence will remain. And He promised that when everything is ready, He will come again to take us with Him. And this promise bukto is very comforting and encouraging. Kaya no, habang panahon nga feeling naton out of control kita, dahil mga troubles na nangyayari aton, know that even if diri nato nakikita ni Lord, ang iya presensya ada. Diri nga tayo nga panahon bukto, parang nag-feel nato nga ang presence ni Lord adi. Pero diri ka rin nga di mo'y na-feel nga waray ni Lord. Kaya diri kita maging dependent on atong feelings. Kasi deceiving hiya. So kung Lord, parang feeling ko waray ka man nga diyan na. So yung Lord, mga waray iwan. No, bukto. Ano ba't atong ginaabat? He Lord, diri magbabago, mag-remain lang iya. So ganito kaupay and promise ni Lord God. Now, kung nakikita po natin bukto, kung naiintindihan natin ang full na message ni Lord through a Bible, we will realize po that there's two truths nga aton makikitaan. First is, we are saved to serve and that we are shaped to serve. Gin-save kita ni Lord para mag-serve. And gin-shape kita niya, gin-mold kita niya para mag-serve. Paano ito nga ito maintindihan? Kaya ano man siling natin nga, we are saved to serve. Simple lang. Kung gin-save kita ni Lord, para lamay nga ito langit, sana waray ka na yan na din. Kasi ang wala niyang purpose, sana ato lang kita yan na, namatay na kita dayon. Okay, save naman ni Lawrence. Kailangan na niyo mawara ka kalibutan. But, dili lang sugod ang purpose ni Lord. Gin-save kita ni Lord, may dapat ibang purpose. Gusto pa ni Lord gamito ulit atong kinabuhi. Kaya bukto, habang adi kaya na ipagamit mo life kan Lord. Eh kung mapili ko yan, purpose ang pag-save ha aton, hindi kita makakawa mangyayari aton. Amen? We are shaped to serve. Kaya ano, akala mo ba, waste la ang mga pains, mga troubles, mga trials,
na iyong pinagdadaanan, it is not a waste bugtong. May purpose ito ni Lord. The more that God allows trials, suffering nga aton, the more kita na shape, the more kita na mold, and through it, gagamiton kita ni Lord. Okay? Okay, so now, let's see how Jesus revealed the heart of a true servant of God. Paano niya gin-reveal ang heart ng usa nga nagsiserve God, Lord? Let's start sa verse 1 to 2. Before the Passover celebration, Jesus knew that His hour had come to leave this world and return to His Father. He had loved His disciples during His ministry on earth, and now He loved them to the very end. It was time for supper, and the devil had already prompted Judas, son of Iscariot, to betray Jesus. Now, when this event took place, kakano yung nangyari? It was during the It was before the Passover. Now, ano ba ang importance ng Passover sa life ni Jesus? Kaya ano nga, kailangan nato niya intindihon, kailangan nato niya i-consider. Ano ang importance ng Passover sa life ni Jesus? So, to better understand po kung kaya kailangan natin tagan niya ipansin ang Passover. Let's go back to the reason kaya nagsiselebrate tirahan Passover. Okay. So the Passover, it is to commemorate the biblical story of Exodus where God freed the Israelites from slavery in Egypt. So if you remember the story po, ang mga Israelites naging slave here sa Egypt for how many years? Magiha ora-ora. Ngayon, because of God's mercy towards His people, namiling He Lord His way para makalaya ang mga Israelites from the hands of the Egyptian, from the hands of Pharaoh. So ano man ang himuon? Each family was to take a Passover lamb and the blood on the door frames. When the destroyer or the angel of death passed over, he would not enter the homes covered by the blood of the Passover lamb. So the only way para maka-escape nila ang angel of death is kailangan nila magbutang in blood and lamb dahil ira doorpost or ira door frames. Ngayon, kung makita ito ang angel of death, diri hirap papatayon. Amen? So, away piya na reason. And blood and love ang nakasave haira from the physical death. Now, in order to remember God's work and His mercy towards ang iyang mga tao, they were instructed by the Lord to celebrate the Passover fest. Naging fest na yung Israel. Nga usay niya major nga fest, naging celebrate ang Israelites kada tuig. Okay, so naiintindihan na natin. Now this book to. The blood of the Lamb saved the Israelites from physical death. Amen? But it takes an innocent blood to save us from the spiritual death. Amen? It takes an innocent blood para ma-save kita from the spiritual death. And John's mention of the Passover draws our attention that Jesus is our Passover Lamb. Kaya ini talaga nga moment kaya this is the perfect time, this is the right time for Jesus nga i-fulfill na niya iya main purpose for coming. Kaya nga basa natin nga iya verse 2. It was time for supper, and the devil had already prompted Judas, son of Simon Iscariot, to betray Jesus. If you remember po ang story of Jesus Christ, many times, na gusto ang mga religious leader nga ipa-arrest na yung Jesus, pero di rin nangyayari. It's because di rin pa yung right time. Kasi rin ang devil, kasi rin po ang enemy that he was in control of the situation. But actually bumukto, it was Jesus who was in control of the situation. Kaya the Passover fest signifies the right time for Jesus to fulfill His main purpose. And that is to save us. Amen? So kinaon natin ni Jesus, haniya pagdali kalibutan, He was not in a hurry to do the will of God. Dili nagdadali, Lord,
Saan ko ba matatapos ini? Gusto ko na bumalik ka dahil mo. Dire Lord nagdadali. Dire liwat ni Lord, pero bulan pag inulat. Jesus knew na may ada right time at tanan. Maram ni Lord nga may right time at tanan-tanan. Now, ano man ang impact ito ha aton bugto? Actually, may mga butang na gusto natin makuha yan na dayon. May mga butang nga gusto natin, Lord, I want this, I want that. Lord, gusto ko na makatapos na ako pag-eskwela. Hala, ayaw na pag-agi 4th year college. Graduate dayon. Kung hindi man ito, Lord, gusto ko na mag-asawa. Lord, gusto ko na mag-uyab. Pero di ka man maaram mag-uyab. Lord, gusto ko na mag-serve. Lord, gusto ko na hinihimuon. Bugto, Lord, always siya on time. He's never late, and He is not in a hurry. Amen? Kaya we need to learn from Jesus. Mag-wait lang kita kan Lord. Kasi Lord, on time ito niya for me. Now, do you think pumabugto Jesus was afraid to face death? Nahadlok pa hiya nga, asya na ito yan na. For example, may kilala ba ka mo nga tao nga, i-execute na hiya. Ano niyo nakikita na niya na o? Diba? Nahadlok yan kamatayon. Gipapakaon na rin mo. Wow, kaumay na ano, papakaon damo. Saglit, pakaurong ka ngay damo. Marang ka rin ito, purpose. Gusto na niyang mawara kaya ito bagay. Okay? Last na nato rin yung pag-upod. Kauna na yung tanan. Do you think Jesus was afraid to face death? Nahadlok ba hiya? He's not afraid to face death. Di rin nahadlok. And the answer is, kitaon natin nga diya verse 3. Jesus knew that the Father had given him authority over everything and that he had come from God and would return to God. Ano niya kanila? Jesus knew that the Father had given him authority. He came from God and he would return to God. Dili niya nahadlok na umatubang kamatay. Ito'y maaraw niya that hiyaan may authority over everything. Maaraw niya where he came from. Maaraw niya destiny. He was secure kung anong may adahiya. He was secure kung tipakain niya future niya destiny. Waray nakahadlukan because even if i-lay down yan iya life, waray mawawara iya. Even if ighatag niya iya life for his disciples, for his people, waray magbabag-o. Han iya work, han iya value, han place niya heart at the Father. He was secure hitong nila. Asya ito ang ipapangatinan ni Lord. Kaya what gives him courage para atubangon ang suffering, para atubangon ininga nga death is maaram niya nga ada iyang authority. Ikaduha, maaram niya that he belonged to God and that he would return God. Secure hiya ito nga to. Maaram niya nga waray mga wara iya kapag ighatag niya aniya kinabuhi nga dakan Lord. So that even in his humiliation, makikita nato ni Lord nga confident niya because he knew that he had all things. At nilagyan mo ni Lord kay iya. He was poor but he was rich. Diba? He was the master of the situation ni may dahiya. Kaya po, if in case po, aadat kita sa sitwasyon nga feeling natin out of control kita, feeling natin we can't get out of that situation. Feeling natin kaukuri ora-ora. Feeling natin waray na ini way out. Kaya feeling natin, nag-question kita, why, when, what, where. Tanan na natin, ginpakianan na natin kan Lord. Bukto, I want to share paano ako gin-encourage ni Lord. Times nga nag-agigihapik itong situation. And I know many of us, maka-experience kita ito nga, Lord, kaya ano parang kaumuri. Kaya ano, Lord, nga kaya iha mag-end hindi nga suffering. Kaya ano, Lord, kaya iha matapos ang pandemic. Gusto ko na pumaswa stage.
Gusto ko na makita na ako mga classmates. Gusto ko na makaupo na ako mga sangkay. Gusto ko na makag-travel na ibang bansa. When, Lord? Kay ano? Kay ano if you are a good God? Kay ano mo igalaw ini? Wag to ang answer ni Lord. Hangin pa kaya anak ito na iya. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Ano niya ka ni Lord? Kalma lang. Kasi kung dirit mo control ko lagi ha. Amen? Ikalma lang natin magkasing-kasing. Kasi bisan pa kita magpinangiso, waray magbabangko. Kasi di rin natin control at mangyayari ang kalibutan. Amen? All we need to do is to be still. Kalma lang bugto. Kung di rin mo control at imong sitwasyon niya na kalma lang. Because, nayak ni Lord, I am God. I am above all these things. I have the authority over all these things. I am still in control. Even the kings and the kingdoms on earth. He Lord lagi ang in control itong katanan. Amen? Kaya, this is my encouragement ha atong pumatanan niya na. If nanubupong ka, kung kailan ni Lord answer niyo prayer, kung kailan matapos itong I'm suffering, kung diri ka maraman way out itong dida, be still. Ikalaman mo kasi. Because Romans 8:28 says, we know that God causes everything. Ginaalaw. Causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. Nasa Lord, all things to work together, whether good or bad bugto, nayakan ni Lord. It will work together for the good naton. Amen? For the good of those who love God and are called according to His purpose for them. Habang may purpose pa, Lord, na imong kinabuhi bugto, all your sufferings, tanan naton nga troubles, it will always turn for our own good. Amen? Habang may purpose pa, Lord, na imo. And you have to know that purpose. Now, because Jesus knew, secure hiya ito nga iya, secure hiya ito nga thought that He is still in control over everything, maaram yan niya identity, maaram niya to whom He belong. Waray hiyang hadlok iglay doon iya life. Waray hiyang mag-alam nga atubangon ang kamatayon. Because maarang gihapon niya, confident niya, kung hino niya kaupod, nga kung may nga iya. And I want to share with you po, na during in akong early years ang akong pagkakilala kan Lord, ayan, dito niya nga, mga kamay na ka-desire to worship God. Then after that, mga kamay na kita desire to obey Him, to serve Him. Kaya lang may daak ko mga what if. I have so many excuses. Especially ang time nga, nayangan ni Pastor nga, sige, ikaw ay papaan kahit mag-grupo ka. Yung mga tao ngayon mo, mga leader. Hala, paano ito yung mangyayari? I have so many excuses. May mga butang ako, ganyan kan niya, Lord, hindi rin mo ada ako magagamit. Hindi ada ako makakag-serve mo. Ngayon, gusto ko niya i-share kay bakit lang ako makarelate. Pero pwede niyo ibanan, pwede niyo dugangan. Awin ako mga excuses before. Ay, kadag ko. And ako mga excuses amin niya. Durga mo kayo dugiya. First, I was afraid that I would not enjoy life. Kasi rin kapag mag-serve ako kan Lord, di na ako mag-i-enjoy. Nakaka-feel ba kang ito? Bangin, maray ka kay sila nila, haro hallelujah nala. Pero nala, to church. May titinamis nala. Bang hindi rin ako mag-enjoy. Asya talaga ito lang na-feel. Ikadua, I am too young to serve the Lord. Wow, young. Young talaga ako. At tumatay, way back 2010, 2011. So, mga 18 years old, 18 to 19 years old ako. So, feeling ko, idaman na ako mga magmura ka na ka church. Feeling ko sa Lord, hira na la. Kaya ano, ayaw ako, Lord, diri pa ako. Diri pa ako at the right age. May na ba right age para gamito ni Lord? Tawag natin yan, ano. I have so many responsibilities with my family. Lord, dili lang na ako mag-serve mo, kaya kailangan ba ako tag pamilya? Kailangan ko pahirabuligan.
Nanayakan niyo pa ako, Lord, I don't have anything to offer. Kung gagamitin mo ako, rin man ako talent. Ano man yung maupusan na akong Lord? I have nothing to offer. I'm not qualified. I can speak before the crowd. Hindi ako qualified. Sugal po ito na akong pagkita akong kalugarin mo before. Nilit ako, and binila talaga ako at church na kag-try pagtugda ako, friend. Because from elementary kada ka college, bisan ako niyo danasod. Diri talaga ako matugda ako, friend. Sugal dito na akong pagkita na akong self. Kaya, han akong college years, han elementary ako, kontento na ako maging secretary. Ayaw na ako ni balhinat nila. Elementary nga na college, secretary na ito permit akong position. Okay na ako, ipailak na yung pagpinayakan na. Pag nagre-report ako, maarapin ako mga classmate nga dapat marahirang question. Ikinumurok na ako. Okay? Tawag na mag-report, ayaw na ako pinamakiana. Kailangan lumingkod na ako. So, layton, I can speak. Hindi ko kaya magyakan before a crowd. Next, I'm too busy with my studies. Busy ako, Rora. Paano ba ako makapserve mo, Lord? Di ba yan maharumangay mag-engineering? Waray ka turugay. Paagahay permi itong dili pag-araw. Dili nag-iinaraw. Nag-iinistorya lang ngayon. So, feeling ko busy ako ora. Feeling ko, Lord, magsiserve na ako ay mo kapag graduate na ako. Diba? Then, I also said before, to the Lord, kasi ko, Lord, I don't know where to serve. May na ako desire, pero di naman ako magtitika. Bakit, Lord, dito mo ako dahil ibutang ha brand, tiwas kita eh. Waray kayari. Dahil nayangan ako, Lord, bangin mawarayan ang sangkay. Hinungdian may dahil tusugan niya excuses. May na ka mo suga dito? Feeling ko ako lang may dahil mga excuses eh. Kadaghan mo ng excuses. Kaya, hadilan ganyan na ako ni Pastor na mag-ministry, maghandalan, o sa nga cell group. Kaiiha, ura-ura, kung saan natuman. Kaya diri ko talaga nakikita ng kalugaringon nga, maarang ako ini. Diri ko nakikita nga qualified ako. Suga dito. Pero maarang ka bubukto. Kada usa ka excuses nga may da ako. May da iba kay Lord word. Now, bangin api, hani yung mga excuses. I-share ko tayo iyo ang word yung giniyakan ni Lord ako. Okay? Ano ba nito niya? I was afraid that I would not enjoy life. Pero nasa rin nga Psalm 21 verse 6, in the presence of the Lord, there is fullness of joy. The Lord will grant joy. Kan mga tao nga ada iya. Bukto, God is the ultimate source of joy. Kung nakakaabot man po kita kalipayan, hay mga butang nga ani kalibutan, it is just temporary. Makapalit kita ng cellphone, malipayon kita ora. Han una, ikaduha, ikaupat, ikalima kaadlaw. Pag ikaunom, nahulog na. Diba? He Lord la an ultimate source of joy. Daguro nga naala kita kan Lord, daguro nga nailipay kita. Daguro nga napupuno kita niya presensya. Kaya Lord, I'm too young to serve the Lord. Panasa niya, Lord, 1 Timothy 4:12. Do not think yourself less because you are young. Ayaw ay consider ni mo kalagaringon nga waray ka mahihot because you are young. Ang power ni Lord, di rin limited. May mga edad na. Actually, mo kung makakaatan kita ng mga service sa ibang church, sa inter-church, maya nga rito yung mga pastor, maupay, good man nga may mga kabataan nga nagsiserve. Kaya mga lagas na, pagkanta na lairang ang pagtukdaw. Di na nailog pag-evangelism nga discipleship. Ang kabataan, at least, makusog pa. Amen? So, bukto, waray po, age requirements. Okay? Ang mga adan ha edad nga 15 nga daha 20 pwede na kamo maging ushers. Ala kay kung ka na 20 ano ko ano. Oh, diri ka na pwede. Ayun na do. Ang badayon. Diba? Even Jeremiah.
Kasi ako, Lord, I have so many responsibilities with my family. Ano ba ni Lord? 1 Corinthians 7:32. Kailangan diri kita ma-concern sa tanan ng mga activities at kalibutan. Dinihad ha. Because if dapat ato concern sa ating life, diri kita makakag-serve ka, Lord. Dinayangan, Lord, I don't have anything to offer. As in, offer your bodies to God. Kung waray ka talent, then ikaw. Ikaw mismo na yung galugalingon. Actually, what's good kapag waray kita magiging maipa-proud na atong kalugaringon is nag-start kita hawaray. Yan maikita natin kung paano kita ni Lord gino-work out. Paano kita ni Lord gin-shape. Or nasa kita, Lord, I'm not qualified, I can speak before you. Nasa lang yun na Jeremiah chapter 1, ka Jeremiah. Hino naghatag na iwan baba. Nasa lang Jeremiah, Lord, ikaw. So you have to speak for me. Mugto, bahay ko ako ni Lord atong baba. Kaya ito ng hatag. Pero gamiton ito niya. Amen? Di rin ito gagamiton natin pag-MC, pag-hinakan. Di ba? Damo atong gani, machika kita. Di ba? Damo ka diha aton, mahilig kita mag-inisi, bisan maray makatarawa. Mugto, di rin lang tugtog na daan purpose sa baba. Kakini daw ito. Di rin lang ito yan siya ang purpose. Usa nga purpose nila is gagamiton ito niya. Amen? Nasa ako, Lord, I'm too busy with my studies. Pero naya kanino na Matthew 6:33, ano man ito iya? Seek first the kingdom of God. And, parahin na, seek first lang inanunggaman. Siya agad nga, nahihimo na lang, seek first na talaga. Kaya siya talaga ito basta mga tunga-tunga memory verse. Nakita, okay lang ito bukto. Basahan na lang ito niyan. Okay. Next, ikaw, I don't know where to serve. Lord, di na ako maaram. Tungod kay waray man ako. Talent. Hindi rin talagang maaram kung din mo kay kutang. Pero nasa iyo, Lord, each of you is a part of the body. Nga kanang kita is part of the body. Do you think it imo tiil? Wariya gamit na imo lawas? Kung kay Adelia tiil? Adelia ubos? May gamit gihapon niya. Diba? Ito rin ito pagtanggalan imo tiil. Di na kita makakalakat maupay. The same po ha body of Christ. Bisa lang mo po imo pagkitaan imo kalugaringon, may part ka ha body of Christ. And no one else can do that kundi ikaw. Amen? And I'm telling you, Lord, damo naman at church, damo na nagpe-preach, damo na nag-worship, lead, damo na mugto, damo pa ang kailangan. Damo pa ura-ura. Kaya nga ni Adi, kaya na. Pinasa ni Lord, usapa ini. Usapa ini nga kailangan gamiton. Amen? Amen. Sa'yo pag sila nga, kahira nila, may part ka mugto, ha kingdom of God. Don't say nga waray ka gamit. Regardless, may talent man kita o waray, advantage kung may talent. Kaya nga, kung may mga talent kang pagkanta, api ka mga general service. Alagin mo, naati, pagkanta. Kung may talent kang pagsayaw, kailangan maging gitarist ka. Nag-iniba. Advantage kung may talent kita, kung balantong kita. Advantage mo pag-serve. Pero ayaw imaliit natin atong kalugarin kung waray kita ability or talent. Kasi habang serve God, Lord, it is God who will enable us. Amen? Kamu kung may mga talent ka mo, sa kita nyo, adya, brand pulang ang talent. Amo, tingad mo yung gupin. Diba, dati kami nanluluyaw, tapos kamu kung magdati niyo magbanta, di rin kamu napagamit. Diba? Magdati niyo diba, mga talented man kita? Kaluoy, gagihak na iyo, diba? Amot, tingin para ini kang Lord. Amen? Amen, kung may mga talent ka mo, encourage you to offer your life to God. Amen? So, ganito bukto. So, na last na yakan ako, I might lose my friends. Nasa ni Lord, 1 Corinthians 15 verse 33. Ano ito ya? Bad company corrupts good character. So, maganda ni Lord. So, dapat mo sangkay, pero bad influence naman. Diba? Gabahin na lang natin bayaan. Sometimes kasi naisip ko,
bad influence ka nila, Lord. Pero marisyo mo nilang upod. Narasang ka pa nila. Marisyo kasi kay grabe ang katatawa. Asya, gyud ako itubugto. Kaya ayaw ka feel nga, magtatago akong mga weaknesses na akong kinihimo. Nga, di rin nahikitaan akong mga ka-churchmate. Ayaw na, hindi na kami nag-agi. So, ganyan kami tol. Proverbs 12:26, anong ganyan kanya da? The righteous will choose his friends. Amen? And actually, hanunan akong sangkay na pulo la. Pero yan na, nga naging Christian ako, tap sangkay, pinakamatanan. Diba? Mas dumamo. Mas damo na ora-ora natin nga nagiging sangkay kapag naging Christian kita. Amen? Kaya nagiging makisasangkayo na kita. Ako hadto, hindi rin pa ako Christian, pinipili ko lang sangkay. May qualifications. Ang una, kailangan magka-height kami. Maka-around man, i-admit, pero umod dito niya. Kaya nung kamawari man ko na nakalakat ka mo nga, ikaw bakat-bata itol. So, mas comfortable ako hit-akon, mga kapamilya. Pero actually, malagay pa nangyari. Pag-ingadi ko na kan Lord, din ako mga close friends. Kagtaas talaga yung ako. Lord, wala na mahihimo. Okay lang na sa mga kusay lang kita. Naparayaw. So, dito yung bugto. I know that some of you, kita ginapon na pili kitang sangkay before. Diri ako may isang kahit mga sold na ira, kaya kailangan pares na daw sa ako. Kailangan nakaka-relate kami. Pero bukto kapag ano na kita ng Lord, yun sasangkay na natong tanan. Regardless kung tikang yadiin, nangyay edad. Makuruma ito nga, okay, friends la nila nga mga 25 and above. Di ba? So, diri pwede yan natin ubos. Di ba? So, kita nagiging friendly kita kapag aadat na kita nga ng Lord. So, I hope bukto, meaning of verses, kada excuses nga may nakita, manumduman na ito nini. Waray ko na ikot ang PowerPoint kasi madamo na iya ora-ora. Tapos waray na ako time. Okay? So, naiintindihan natin? So, kada excuses natin. Kung may dapat kami iduluga, I believe na may dapat ihatag in na right words para ito. Amen? So, may dapat ka diba nga nabatian ko? Lord, paano ako makakasurvive mo kay may dapat uyab? Di rin problema, ikupod tim uyab. Amen? Magtitestify niya yan ha. So, none of those excuses that I have naging accept ni Lord. Waray ni Lord naging karawat. Kay Lord, kada usa, may adahiya, word, right word sa ginhatag. Amen? May dahiya right word sa ginhatag. Now, ini nga atong desire, ng willingness, nga mag-serve kan Lord. Mangyayari latiya. Magkamaya na lang kita courage to really give ourselves to God fully. Kapag secure kita, kung hino kita nga kan Lord. First, pag maarang ka that we are a child of God. We belong to God. We are more than conquerors. We are loved. We are precious. We are valued. Kapag secure kita itubong to, kaya it's very important na maarang kita, hinong kita nidakan, Lord. Kasi kapag may doubt kita itong kalugaringon, makuri mag-observe. Kasi ang mangyayari, always natin ikakompare itong kalugaringon na iba. And once mag-compare kita, may isip na lang natin na diri ang qualified. Mas dati mangayan niya ako, makaarawid. Diba? Pero pag confident ka, diri ang imo kalugaringon, ba't kung ano ang pagkita ni Lord ha imo, waray mga kastap haaton para ithatag na itaton kinabuhi kay dapat Lord. Amen? Pag sure na sure ka, bukto. Kapag confident kita nga higugmaon kita ora-ora ni Lord, we are His child, ang aton identity, ang aton destiny, ang aton hope nga daiya, waray talaga bisan ano nga excuses. Numaisig natin na Lord, I can serve you. Kaya bugto, because Jesus, He was confident kung anong may nahididakan Lord. John continued the verse 4. Nasige that, so He got up from the table, took off His robe, wrapped a towel around His waist, and poured water into a basin. Then He began to wash the disciples'
feet, drying them with the towel he had around him. So the word so did it is a conclusion and previous statement. Di ba nga ng previous statement, Jesus said, the Father had given him authority. Tungkol gisecure hilod kung anong may dahiya. Waray mga kaulang ka iya para ighatag niya at iyalay. Para i-lay down niya at iyalay. Para ka mga tao. Ano siya ito ya? Ang ginhimo ni Lord. Now, bukto, din natin ma-realize that to become a servant of God means to pursue a humble heart. This is our first point. Pursue a humble heart. I know, ato na naging topic before, and akong gin-preach gihapon. But yun na, dahil na ito na reality. Maging practical pa kita, kung paano natin i-apply na ito daily life, and pagiging humble. Humble because we desire to serve God. Okay. Can you imagine po kaya bukto, ang mga reactions, ang iya disciples, that time ngay Jesus, bumuhat iya, ginubo niya yung arrow, nagbutang yan towel, nag-andam yan planggana, then, yung pinanugasan niya ang mga tila niya disciples. I'm sure they were all shocked, nasyakira. Halay na ano ni Lord, kaya na pinanugasan na ating mga tigil. Nasyakira. Kaya ano ba ito ginimo ni Lord? Pwede man niya sabihin nga, okay, this is how to serve. Tugdoan ka mo ha? Pero wala niya, tugtugla di tugtog. May dahil Lord ginhimo. Nga, ini nga ginhimo ni Lord, something nga may hinumduman talaga niya. Amen? So, kaya ano ito ginhimo ni Lord? Usang a reason bukto. Jesus knew that there was a competitive spirit and pride in the hearts of the disciples. May competitive spirit. If na-remember niyo ang story ni John and ni James, kung gusto nila they want to sit at the place of honor before Jesus sa iyang kingdom. At the time nga nag-argue ang mga disciples, kung hino ira ang greatest. Nagpano ng Lord, hino ba ang greatest sa kingdom of God? Mas karo yung nira, nga maya ka ni Lord, oh, ikaw ang better, ikaw ang pinaka-greatest sa kingdom ni Lord. Ikaw. May competitive spirit haira. May pride haira. Ngan ang pride, diri enough ang words para madili niya. Ang competitive spirit, diri madali iti. Kailangan may nakikitaan kita. Amen? Para i-humble kita ni Lord. Now, washing the disciples' feet was the task for the lowest servant. Task ito yung lowest servant. Yet, Jesus washed the disciples' feet. Iya ginhugasan ng ira, mga tiil. Ang inubog to, damo nga mga events sa Bible, na ginhuga nga, ginpakita ni Lord, nga nag-serve hiya, haira, humbly. Damo nga events sa Bible. Hantayong nga, hiya ay nag-prepare nila breakfast. Did you remember that? Scene? Ngayon Lord nag-prepare nila breakfast. That time nga, ginpang-pray hira ni Lord. Ang so kaya na makatapos pag-pray nga turong hira, di ba? Nag-pray hira. Pero hey Lord, wala hira i-review, wala i-condemn, okay? Kaya wala ka mag-pray, di na ka mo apit at grupo. Wala ito Lord magyakan. Kaya kung sugod dito, di rin na kita hindi makakapadayon atong grupo. Di ba na-feel kita pag-pray? Pero grabe ni Lord, at kahambol ni Lord God, bisan nakikita niyan ira mga failure, very way ang pag-review para ma-change ang tao. Ang mga gatagan akong yung verse, open review is better than sick, ano? Ano ito? Basta ma-open ko na open review. O, open review. Direct yung malaing bukto, but make it sure nga ang atong pag-review is in a humble way. Kasi kapag ang atong pag-review is ipamapil na ito ng tawag kita ang right, hiya ang mali, mas maparayo ito niya. Amen? Iba ang pag-review nga tikang motivated iyahan lang. Iba ito niya. Okay, so ganito. Nakita ni Lord Jesus did not retaliate when his enemies persecuted him. Wala niya may giniyakan nga words. Kung nararamdaman ito niya nga mga sin. And
finally bukto when He laid down His life for them. So from Jesus, we learn that humility is the kind of heart na gusto ni Lord gamiton. Ang tao nga may humility, nga humble, amuan heart na gusto ni Lord gamiton. Kaya, if most of us here, nag-desire kita mag-serve ka, Lord, we need to pursue a humble heart. Pursue. Kaya naman po pursue, we have prides. May mga prides kita. May mga butang that would make us feel nga, kita dapat, kita ang angay, kita ang dating. Kaya, we need to pursue a humble heart because we cannot serve God without a humble heart. Dito yung mangyari. Some of us here, may mga breadwinner, mga ate, mga head and aton offices or departments. Ano ba yun aton? Kita ang nagbibilan sa aton family. Those things bukto, or ito nga mga positions, sometimes, nag-cause yan pride aton. But look at Jesus. Jesus, though He was God, but He did not consider Himself as equal to God. Instead, He humbled Himself. He became a servant and obeyed the Father. So, bisan ano po atong position na atong kinabuhi. Ate man kita, kuya, kita man ang nag-sustain financial needs ang atong family. Kita man ang breadwinner. Kita man ang team leader na atong classmates. Ayun nato ito yung paggamit ng positions para maghinay-hinay pagtubo at pride ha aton. Kasi dako nga una nga pag-serve ng Lord is pride. Dako ito yung ora. And we all have those. May nakita ito. Kaya we need to confess. Ganigyan ka natin kan Lord. Lord, I desire a humble heart because I want to serve you. Amen? May nakita ito nga tanan. Magto, it takes a humble heart to obey God and do His will. Akala natin enough na nga may talent kita, nga maaral kita, diripitayaan siya. It takes a humble heart to serve God, to obey Him, and do His will. Now, and I will share with you, Bukto, why it takes a humble heart to serve God. First, humility recognizes that no task is less than us to do for Christ's sake. Ibig sabihin, walay makikitaan mga buti nga butang nga himuon mo para kan Lord. Bisan pagsilhiglay mo iya, once an aton heart is humble before the Lord, ngayon maaram kita para kan Lord ito ginihimo. Dili naman sila nga, ay buti man lang nga task. At dili niya dako gud nga butang para kan Lord. Tanan nga butang, dagkuman or good thing, maaram kita that it will matter to God. Sometimes gusto kasi natin gusto natin lumakbang kataas dahil nga hagdan. Gusto natin mag-start kataas dayon kapag serve kan Lord. But as what Jesus said, if you want to be a leader, you must be the servant of all. Pag-start kita, first nga hagdanan. We need to start by becoming a servant of God. And umulin niya. Usay niya nga pinaka-the best nga akong nakita ng example, living example, nga mag-serve kita with humility. Nga once we have that humble heart, bisan ano nga trabaho na church, dako yung butang para ako. Dako yung butang para ka, Lord. Kaya no, before nga dili pa organize ang ministry at church, maray pa general services, dili pa organize, maray pa ushers, maharap pa mga bugto kung hino ang nag-redeem church. Pastor, hiya naganda manuali, pagkakakaagahon, pagmata, hiya ang naglilingyo. Una pang kinabuhat kaamon. Before, maray pag-gitarist. Nakita niya na, duha na nagigitara, may piano na. Hino nagigitara? Pastor. Before, maray pa-general service, after service, naumuli na nga tayo, hino ang naglilimpyo? Pastor. Kaya oray guting nga task. Once
We have that kind of a humble heart. Because maarang kita, nga antas, nga ginihimo naton, nga may humility atong kasing-kasing, it will give honor to God. Diri lang po ang nakaka-honor kan Lord and pag-preach. Diri lang ang nakaka-honor kan Lord and pag-lead and worship. Even doing the simple task, it will bring glory to God. Amen? So ganito nga na-amaze kami ora-ora. We are so blessed nga may nakita humble nga pastor. Palagpakan natin ni Lord. Bro, sobrang blessing na ginhatag niya aton. Through life ang aton pastor. Ngayon, may ako pa naging usa nga nanumduman talaga nga na pumatapak kahapon na una. Actually, gin-sharing din naman ng mga artist. Nga, nagdara ito yung mga talabangan niya. Kadadamo ito yung tarangnan. Tapos ang pinangaon kami ikbaw. Ako, yung ati ay, hirap. Tisikay, ati ay. Tapos talangaling po lang kami nga, tapos si pastor nakada. Tapos, siya mga habay, mag-arty, hindi maara mag-abril talaba, pero magkusog pumaon. Oo. So, ang gini mo ni pastor, bumuhati yan, nagkuhan ko chilio, nagpipinang Hindu yan, tapos ginahatag ko sa usaamon. Sige, awang kaon, hiyaan ang pipinang Hindu. So, ito nga sin, natatakaan ko na muna. Nga, di rilaya, may mensahe hiya. No. Grabe kasi ba, na-invite ka pastor humility. Nga, kala na to, pastor, pag-share lang word of God, no, bukto. Ako mismo nakaka-witness ako. Actually, yan na lang gabi, hino ang nagpa-print ni pastor ako minusugo. Kapag nagtatrabaho ako, hino ang nagluluto ng hugas, pastor. Sobra na-amaze ako rara. Ngayon, kada action na nakikitaan ko, it means something. May message per me ako. Amen? Then, usa pa nga ako nakikita nga grabe ang humility is ang ating mga cell-group leaders. Ani ba natin cell-group leaders? Amen, Adi. Kaya napabugto. Kaya maiyakan mga they are so humble. That actually, ang pagiging cell-group leader is a humbling task. Mga single pala tira, dapat ang tira priority is enjoy nila tira life. Dapat ang tira priority is palito na tira gusto. But you know what? Mas ginahatag nila tira panahon, mag-prepare ng message para ng cell group, maggasto ko na ikakaulo ng cell group. They need to become available anytime kung hino ang gibulagan, kung hino ang ginaway, kung hino ang may problema. And imagine, pila ka mo. 15. Imagine, may halos na tiyawaray time para iya kalugaringon. Kaya, sobrang ka-humbling bukto ang pagiging cell group leader. Usang mga challenge ang cell group leader. Iba-iba niyo na mo. Iba-iba niyo character. Iba-iba niyo mga gusto. Dali, nakikita na yung cell group leader, may daka mo conflict na duha, duro lang yung cell group. Di na tila mo mamay para haira. Di ka mo nakakasundo, parehas malaw na ka mo wapo. May mga nangyayari within ang cell group, iba-ibaan niyo yung mga gusto, iba-ibaan niyo yung mga nadidirihan. So, ang leader, kailangan niyo maging flexible, maging understanding. Kaya being a cell group leader bukto is a humbling task. Kaya na-appreciate ko talaga at ato mga cell group leaders ngayon. Kaya I know kung ano't irapi ng tadaanan. Kaya ikaw, gusto mo mag-serve ka, Lord? Pag-start, pag-lead ng cell group. Bida mo maiintindihan. Pero kasi nang wala, ang cell group lead, di rin na malipayon. Di rin na adayra nag-enjoy life. Sugat pa hindi ka maghusay, ka mga gwapo. Kung di rin na nag-enjoy. Di ba? Kita lang yun, ay yung mga cell group leader, di ba? Oo. Nagtiti ka husay, nagtiti ka gwapo. Tapos kasi ka mo di na nag-enjoy? No. Sobra ito yung kapunuan presensya ni Lord. Nga, habang nagsiserve nila kang Lord, nag-glow ang presence ni Lord na ira. Amen? So, ganito bukto. Okay, so, if you want to serve the Lord, I encourage you nga, mag-start by leading a cell group. You can start by inviting someone, usa, dua, ikaw mag-lead.
Ay, na ka na mo cell group leader kay madugang natin yung Vegeta. Ito joke lang. As in, giver to Aurora. Oo. Kasi sobrang ito preparation. So, yan. Grabe ka-humbling it pagiging cell group leader. Now, since as human, may damit mga pride atong kasing-kasing. I know, ayun natin i-deny ito. Nakakarinig ako, may nakita itong matanan. Ayaw i-condemn atong mo kalugarin ko. If nakikitaan mo nga, ako Lord, may kapadaw ako yung tiya. Ako Lord, pag ginaaway nga niya ako, aawayin ko liwa. Kaya ako Lord, yaktan nga niya ako sa group leader, bahala na lang, dinak mate. Siya kuya, basta bato-bato sa langit, ang matamaan, magbago. Ayun po kita pagsalinga, di rin po kami perfect. Kami gapon may dakamiton. Actually, ako may dilat ako ito niya. Pero, kaya kailangan natin, kung mag-deserve kita ka pursue a humble heart. Ibig sabihin, be willing to go through the process. Amen? Be willing to go through the process. Kasi, kapag may damit ang mga pride sa atong kalugaringon, parang adapan atong kuan nga, maging competitive kita, gusto ko ako at pinakadati mag-gitara, pinakadati kumanta, pinakadati magsayaw during praise and worship. Ihahambol kita ni Lord. He will provide the right circumstance, right situation para mahambol kita. Ang among part is to pray, nga Lord, ihambol pa ako. Lord, continually patanggalian ako ng mga butang nga dila kalipayain mo. And once we pray bukto, expect nga ibubutang ka ni Lord. Ito nga mga sitwasyon nga maghahambol hain mo. And it is true to me, nangyari ta ako many times. Grabe ang paghambol ni Lord God. Ngayon, thankful ako ora nga sa ganito ang ginihin mo ni Lord. So, isa-share ko lang yan, ogote, para makarelate gyapon kita. Ano ba nangyari? Hamang family, we are broken. Yan ako pala nakatapos. Then, since ako pala nakatapos, kailangan ko mag-support akong family financially. Nag-destroy kami ito ni Pastor. Last Wednesday, kumaday na akong bukto, Kuya Joseph, kumadihiya. Then, na-shock ako ra-ora kay, may nahiya, ginupod, nga usa nga tamo, nga diri niya, or may nahiya ginupod, nga iya uyab. So, ito nga nangyari, medyo nakuha na akong kasing-kasing, kasi wala yung magsalkin, paso wala yung magsalka amon. Nga na siya ako ra-ora bayan niya ginhimo. So, imagine, diri niya, gindara. Then, gintuan ko lang ka istorya nga, Kuya Joseph, pinin nga, pwede ba nga, ikuan talaan na niya, iyo classmate nga babae, nga suga dito, nga pwede ba dito maghita nala, suga dito, mabuligan nala, or pwede niya ikote nala, or ikaw din di kala. Kasi for the first place, ang ira mali, wala ira magsalit. Ikaduha, as babae, ayaw pud pag-upod, halalaki. Para rin tumigda. Diriya talaga maupay, pag-ipon. Maling-mali niya. Ani katulog, this is a church. Amen? So, asya nung nakiusap ako maupay. Ato nag-istorya ako, ginapakiusapan ko laya. Nag-iisog iya ako. Yan nag-iisog ako. And so, yan ang nag-iisog ako. Dapat haakon, huna-huna. Ako ang may right na mag-isog. Kaya ako ang nahatag-era financially. Ako ang na-support era. Dapat ako ang mag-iso, ako ang mag-demanded ako right. Kaduha, professional ako yung diri, pawala nila respeto. Dapat ako ang mag-demanded ako na sa mo ko niya. Kailangan ako, tanan nila nga pwede nila maaro akong ginaaro nila. Umurami yan, darod ako ng kwarta ako, nga wala niya bayari. So dapat ipamukha ko ito yung tanan. Pero you know what I did? Nagpaubos ako pa nangaro, sorry. Haira nga. Pasensya na ka mo kay waray kita balay. Pasensya na ka mo kay diri ni ako balay. Pasensya na ka mo kay dili ko kaya ihatagan kay gusto niyo araw na ako. Ako nagsinarya iya, nagtinangis ako ito all night. Ako pa feeling ko ako pa may sa lahat nangyari. Ako pa ang malain.
Ngayon, na-feel ko at ginahambol ako ni Lord ora-ora. Because I have the desire na ma-fix ang among family. Every move, every words na magawa sa akong baba, ginihirutan ko nga diri ko yung ma-offend. Nga diri ko na ma-hurt. Even if I have those rights to say those words, nga, kaya ako pagmasugal. Hindi kita na akong sacrifice, pero never ko ito na maginiyak na irang tubangan. Ako nagpaubos, ako nangarap pa sa ira. Kaya nasugal ito. And you know what? Ano na ako mga na-realize? Sa ito nga time, kasi I know nga, diri okay kan pastor, I have to make a choice talaga. Mag-decide ako. Hino na ako nag-please. Inihirangan tao or He Lord. Sometimes naabot kita itong sitwasyon niya so ganito bugto. And you know what? Convicted by the Lord, ginkarawat ko na lang ang truth. Na kapag may please ako nga usa, ang usa ma-hurt. So what I did is, ginalaw ko nga, mangisog na lahiya, basta mapalipay ko lahi Lord, anak ko ni Moon. And even if sobra ako na-hurt. Kaya for how many years did it build upon akong relasyon? In just one click, nasira na lang ito. Makuri ora-ora pag inayos ang relasyon. Makuri ora-ora pag restore and broken relationship. Di rin niya madali, labi na pang ang family. Masakit ito yung ora-ora. And you know what? I realized what I learned from that book. Without humility, broken relationships will never be restored. Kailangan may usa nga nagpapaubos. Kailangan may usa na magawa ka ng sorry. Even if you feel like kita ang tama, we need to say sorry. We need to humble ourselves. And I know nga, masakit. Pero, while I'm crying that night, all night ako nagtinangis, I can feel the presence ni Lord. Sobrang aming pupo na ako kasi. Na more maging papaubos nato ng kalagarin mo. Bisan masakit. Maabat natin. Ada ang presence din. Ngayon, masakit niya kasi ko nga ni, for how many years I'm trying to build, restore our family, pero nasabag lang ka din. Pero itetest ni Lord na ako na heart. Kung hino, ako, please. Ang tao na hiya. So, I released. I cried out after that laban ulit. Amen? Amen. And I'm thankful nga, yun provide ni Lord at tanan nga circumstances para i-humble na ako. Na never ko i-demand ko na nang akong dapat i-demand. Ikadwa po, it takes a humble heart to take off your rights and needs from yourself. Kasi na-realize ko, bisan ako ang na-hurt, hiya lagi hapon may the greatest need. Na-hurt man ako, but I have God's comfort. Kaya di oray ako rason para magdumot ha ira, para mag-urit ha ira. Tungod kay bisan ako nabugatan na hurt, I have God to comfort me, to encourage me. Hira! Waray! Mas handa mo na istorya ni Pastor sa Pastor. Kadama na ako mag-times, tas nakakis sa ira. Na-hurt ira. Pero naiingibabaw lang ihapit akong kaluoy na ira. Naiingibabaw lang ihapit. Ito akong gumpa para ira. Kasi maharap ako. How to live apart from the presence of God. Many times na, di rin madali na may bugtong ang lalaki ka. Nag-grow hira pag ninakwat siya. Kasi never nira. Matigan nila kasi ora-ora. Kaya, it takes humility po para din natin i-demand natin right. Or natin needs. Mas naikitan mo lang natin yung needs kaysa ang Ngayon, yung sa mga advance here, may kita gusto ma-rebuild na relationship. Maybe between na natin family and loved ones. Bukto, ikaw na ang kilala kang Lord. Be the peacemaker. Ighambol na ito ang kalugarin mo. Kasi sometimes, it only takes a sorry
okay na tanan. Bisan gaano kadako ani yung arguments. A simple, sincere, sorry. Maging okay na ito niya. Amen? Actually, may napaos ang nangyari nga mas malala iniya. Magkasunod la. And only few of you knows that kung ano ito yung nangyari. Pero kay time na, it's already 9, so may parto kita. Okay? Yan, magto, damo pa ang natin matututunan next week. So for now, i-embrace natin ang truth. Ngayon, i-apply natin na mga maabot nga mga adlaw. Ngayon, I know nga, it pinaka-amazing nga blessing kapag always natin kinahabratan natin kalugarin before ka Lord is ginpupuro kita niya kaoran niya presensya. Let's all stand. Let's pray. Let's close our eyes.